Time check 5:01 AM. Papunta tayo Antipolo. Dito na ako sa East Avenue. Ngayon lang ulit ako nagbike sa Maynila or sa Quezon City area. Hindi ko alam yung tawag dun sa mga streets eh, pero basta alam kong Kapain, palabas ng Katipunan. Madilim pa, napaaga ako ngayon. Nakakatakot talaga mga sasakyan sa Metro Manila. Buti na lang madalang pa yung sasakyan gantong oras. Dito na tayo sa may Jollibee. Hinto tayo sandali. Dito ang meeting place namin eh, pero baka mauna na ako kasi sobrang aga ko. Since maaga tayo nakarating, ako na ako. Hindi ko na sila hintayin. Kita-kita na lang mamaya sa taas. Habang lumiliwanag, dumadami rin yung sasakyan. .6 kilometer, Hinulugan Taktak. Recover na to. Tapos may konting hawak pa. Grabe yung pawis ko. Dito na tayo sa Hinulugan Taktak. Maglalaps muna ako habang wala pa sila. Tapusin ko na yung workout ko. Okay na rin maglaps dito. Aong lusong. Maaga pa naman. Konti lang yung mga nagbabike. Marami mga nag-jogging. Shoutout Jay, Louie, and Mac. Since pandemic, follower na natin sila. Okay guys, dito na ako tumambay sa Bigote Cafe habang iniintay ko si Mayor Jericho at ang iba pang mga tropa natin sa Bigote Cycling Club. Ayun na nga, dumating na nga sila Mayor at saka ang mga Lucky Boys. Yun, so kapihan time na. Andi dito na rin si Albert Bambao, the musician cyclist. At inintay pa natin ang isa pa natin tropa, syempre si Mark Casquero, Mark Arthur, ang pagbabalik. Kami unang dumating, kami huling cigar bag. May laki talaga. Laki. Kung sa may presyo ba ako
Lalo talagang sumasarap ang kape at ang pagkain kapag maganda ang kwentuhan. Yo, no? Woo! Mark Arthur is in the house. I shall return. We're back, Rimo. I'm back. Yes. Mark Arthur, I'm back. Back in the saddle, literally. After 2 weeks. Yes. After nito, dapat bawal na masiro. Yun, no? Bagong-bago. This is the new gravel tires of Vittoria, the Terreno T50 Mix Endurance Gravel Tire. The tire construction is tubeless ready. Since nandito na nga tayo sa Supreme Bikes, pina-install na nga natin. Ang maganda rito, mabilis siyang nag-sit doon sa aking wheelset. So it is easy para gawing tubeless ang setup mo para sa iyong gravel tires. O nga pala guys, baka maitatanong nyo kung ano yung ibig sabihin na T doon sa Vittoria Terreno lineup. So ngayon, ito na yung Vittoria T50. The T rating system na ginawa ni Vittoria is to rate the 0 for smooth asphalt and then yung 100 doon sa mga rough and worst chunk you can imagine on a gravel terrain. So ang ibig sabihin po ng T50, normal gravel roads with few washboards, potholes, and rocks thrown in smooth hard pack section. The spectrum of condition includes the hard pack, fine loose, mix, coarse loose, and some muds. So masasabi natin, base dito sa gulong na ito, the Mix T50 of Vittoria, it's a tire that is very versatile. Saktong-sakto ito doon sa kind ng mga gravel rides na ginagawa natin. Again, itong Vittoria tires na ito na binigay sa atin ng Vittoria Philippines with the help of Supreme Bikes, ito yung Vittoria T50 na endurance. Ang kapasidad nito is more protection than the race. Yung race naman, lalabas yan later this year. Now, let's go back to Vittoria T50 Endurance. Ito yung mayroong more protection than the race kasi ang casing niya is nylon 120 TPI, anti-puncture belt plus sidewall stability insert. Yung compound niyan is 1C graphene. Ang mga color na available for this kind of tires is the black for all sizes and yung brown naman kagaya nito sa sizes ng 40 at saka 45 mm. Yan lang muna ang ilan sa mga information about this Vittoria T50 Mix Endurance Gravel Tires. So let's put these tires to the test. Hanap tayo ng magandang ruta na mix na meron ding paved section, merong off-road section para malaman natin kung gaano ka-versatile itong gravel tires na ito.
Binigyan ka na ng goma. Binigyan na ako ng gulong. Tapos binubuhat pa yung bike ko. Servisyong supremo. So yun ang dahilan kung bakit ako nagbike papuntang Taktak. Servisyong supremo. Salamat Supreme Bikes and Vittoria Philippines.